kapag merong maganda sa paligid mo. Tititigan mo ba ang maganda na yan mula ulo hanggang paa? Or kikindatan mo? Or tatanungin mo kung single ba siya or hindi? Or dead ma lang? Alin doon ang pipiliin mo? Kasi ako, dead ma lang. Kasi maganda rin naman ako eh. Charot! Widarot! Wow! The level of confidence of Raketera. Sagad na sagad. Abot hanggang kalangitan. Charot lang, Widharot. Pero ito talaga yung gusto kong tanungin sa'yo, Kabisyo. Anong gagawin mo pag sa iyong paglalangoy, meron kang kasamang buwaya? Anong gagawin mo? Sa paglalangoy mo, may kasama ka biglang buwaya. Sa ilog man yan o kung saan man, anong gagawin mo? Di ba parang nakaka-tense? Kumbaga parang hindi mo alam kung anong gagawin mo at first kasi magkikick in yung taranta mo, yung panic mo eh. Di mo talaga alam kung anong dapat mong gawin. Sabi nga nila, hindi ka dapat magpanik pag ganun. Pero pag nangyari yun, magpapanik ka eh. Kaya nga nakakalungkot na balita po, no? Na meron pong nawalan ng buhay dahil sa sagpang ng isang buwaya. Lolo po sa Palawan ang nawalan ng buhay dahil sa pagsampang ng buwaya. Hindi ko alam kung anong ginagawa ni Lolo dun mismo pero kailangan talaga na ang tao aware about his or her surroundings. For example, may asong pakalat-kalat sa daanan. Hindi lahat po ng aso ay friendly. Hindi lahat ay hindi marunong mangagat. Ang tendency po ng mga aso, kapag hindi nila kilala ang isang tao, mangangagat. So, kailangan marunong ka mag-ingat. Hindi ka basta-basta kagat. So, paano? Kagatin mo una. Charot! Widarot! Unahan muna, kagatin mo rin. Biro lang, ito naman. Dapat, kung meron kang gustong ipet na aso, you have to make sure kung ano yung background ng aso na yon. Kung meron pong owner, yung mismong pet na yon, tatanungin mo muna yung owner kung okay lang ba na ipet yung dog mo. Ganon. Hindi yung agad-agad susunggaban mo ng yakap at halik kasi ang magiging produkto nun, turo ka ngayon ng anti-rabies. Yung iba pa nga dyan kapag nakagat po sa may bandang leeg hanggang pataas ng ulo, ay, agad-agad, 20,000 ka dyan. Maswerte ka na kung meron kang 15 makuha para sa anti-rabies na yan. Pero yung iba talaga nagbabayad 20,000. Yung iba, inahayaan na lang po nila na maulol sila. Pero wag naman sana. So again, pag meron po tayong makakasalamuyang hayop or may pupuntahan po tayong lugar na hindi po natin masyadong kabisado o kabisado natin, kailangan doble ingat talaga at dapat meron kang kasama. Para kung mamamatay ka, may kasama ka. De, charot lang, Widarot. Kailangan pa bang i-memorize yan? De, para kung may mangyari sa'yong masama, may isa makakahingi ng tulong. Yun. Or kung sakaling yung isa man madali ng disgrasya, at least ikaw makahingi ka ng tulong sa iba. Kaya nga ako pag nagda-dive ako, hindi po pwede na meron kang, ikaw lang mag-isa. Kailangan meron kang diving body every time na lulublob ka sa tubig. Ganun po yung rules sa lahat po ng mga activities na gagawin natin in life. So, dapat meron kang kasabay. Kaya nga gusto ko na rin humanap ng kasabay sa pagligo. Charot! Ang pinakamasarap na merong kasabay, alam mo kung ano yun? Yung pagbabayad ng bills. Yan. Kung meron akong kahati dyan, why not coconut? Kasi gusto natin yung ganon. Kung pwede nga lang lahat sa kanya na, why not? Kailangan pa bang i-memorize yan? Sige na, gawin nyo na akong basa princess lang or passenger princess or gawin nyo na lang akong princess. Yung ayoko na magtrabaho, yung ganong feeling, ayoko na pong magtrabaho.
Bahala na kayong mahirapan. Kung po pwede nga lang na maging model na lang ako no? Yung hindi gumagalaw. Tapos kumikita ako ng pera, okay na yun, no? Pero wala kailangan po talaga nating magtiyaga, magsipag araw-araw para kumita ng pera. Kaya nga ito ngayon, nandito ako kasama ninyo kumikita ng pera, di ba? Kasi ganito talaga katindi mga pangangailangan natin. Kaya nga makinig kayo guys. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rakitera. And today, Friday, alam na this. Kailangan pa bang i-memorize yan? Araw ng mga ma-el as in malalambing. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikim ng SPG as in super Pagganern Secret File. Hubarin ko raw ang damit ko, pati bra. Ay, grabe naman to, lantara naman to, masyadong SPG. Anong gagawin? Ba't huhubarin yun? Kayo naman, baka naman kaya huhubarin kasi nainitan or naambunan, naulananan. Di ba ganun yun? Huhubarin mo yung damit mo kapag naulanan ka kasi baka magkasakit ka. Pag sobra namang init, di pagpapawisan ka. So, kailangan mo ring hubarin. Oh. Or, baka kailangan sa mga check-up. Di ba normally ginagawa yan? Hinuhubad yung damit kasi nga magche-check up. Check up na may kasamang check-in. Charot! Ay, darat! Woohoo! Check up na may kasamang check-in. Oy, iba yata yun. Check-in, Joy. Eto naman. Anyway, tuwang-tuwa na naman po ang mga bisita natin sa loob ng booth na sila Carl and Mark. Ayan, Marvin Mark Bautista. Kaya naman kabisyo, ikaw na nakatutok ngayon. Sina Madam VP Attorney Ana Peralta ng Zuelig Pharma na nagsa-celebrate ng birthday niya ngayon. Sana po maging masaya talaga kayo ngayon sa episode. At kay Jenny Fowler Simon or Simon, hello po sa buong Clark Development Corporation. Maraming salamat po sa inyong pakikitutot. So abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba ang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG as in Super Pagganern Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!